Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Okay po ba yung naiisip ko na magkaroon pa rin kami ng date ng aking asawa kahit meron kaming mga anak? May feeling lang kasi ako minsan na dahil masyado kaming nakatutok sa mga bata, nakalimutan na namin ang aming mga sarili. Yun lang po. Thank you. God bless. Ay, oo naman. Dapat lang. Alam mo, una sa lahat, sana all may pang date. Alam mo kung the fact na naiisip ninyo na dapat ba? Of course, dapat lang. Oo, dapat. Hindi na nga, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic yan. Of course, babalik na naman tayo sa you cannot give what you don't have. Yes. You cannot drink from an empty cup. Hindi ka pwedeng magbigay kung ikaw mismo ay kulang. Correct. And syempre, papaano mo ba pupunuin ulit ang iyong sarili, 'di ba? Is to do the things that you love even before you had kids, 'di ba? May mga bagay kasi talaga na nakakalimot tayo or nakakalimutan na talaga natin palibhasa focus na tayo on becoming parents, 'di ba? Ito kasi isa sa mga na-experience ko, like for example, pag lumabas kaming mag-asawa, nagde-date kami, sabihin natin sa labas, may mga bagay kayo na mapag-uusapan na hindi nyo mapag-uusapan sa loob ng bahay. Correct, totoo. Diba? Tsaka mas may moment kayo talaga together. Kasi ganito ang explanation, dahil relax yung utak mo, walang obligasyon, kaya naaalala mo na, eto pala, dapat pala nating gawin to. Tama. Ayun, diba? Yun Ma-amaze ka na, oo nga, ba't hindi natin napag-usapan to sa bahay? Bakit hindi natin to ever nagiging topic, diba? Parang ganon. Ayan, Nicole, pwede mo bang i-share sa amin nung nag-date kayo ng jowa mo? Kailan ba kami nag-date huli? Yung actually, yung mga... birthday mo ba yun? Oo, yung kaming dalawa lang sa... after siya ng after ng operation. Yes, yun. So, after ng pagkakatanggal po ng Adam's apple ko last year. Ay, hindi, ng thyroid ko pala. Grabe, pag-iisang taon na pala. Oo nga, July diba? yun. Nag-decide siya na mag-date kami sa ibang bansa. And para sa akin, isa yun talaga sa mga cherished trips ko. Ito na naman to. Pag narinig to ng mga bata, naiinis sila sa akin. Baby, you don't love us because your best trips you see on radio are those that do not include us. It's not that, anak. Of course, we love it. Kaya lang, there are some things na di ba sabi nga ni Jegs, pagka kayong dalawa lang na nagagawa ninyo nang wala yung mga bata. For example, lahat ng trips namin, whether it's local o kaya in another country, malalapit lang, ganyan, lahat may consideration doon kung pwede ang bata. Di ba? Parang katulad ng kung pet lover ka, lagi mong consideration sa isang hotel bago ka mag-check-in kung if pets are allowed or restaurant. So, ganun din. Pero kapag ka wala kang pets o kaya wala kang kids, kahit saan ka isalpak, okay lang. Tama. Di ba? Hindi mo kailangan i-consider na sa amin na pag pumunta kami ibang lugar, ang isa sa mga una naming hinahanap is, for example, dapat may theme park. Kahit hindi naman na kami nag-roller coaster ni Ren, di ba? Pero kailangan may theme park kasi it's for the kids. Or may malapit na convenience store na just in case hindi sila kumakain ng mga pagkain. For example, nung pumunta kami ng Vietnam, hindi sila kumakain. Sanda mo ka lang gulay dun Parang ang in-order mo, 3 lumpia, tas 3 kilo yung gulay na kasama. Side dish, di ba? So para sa mga bata na hindi very, very into gulay, ang consideration namin dun, ano yung pinakamalapit na convenience store. Pero kapag wala kang kasama kasing bata, kahit anong oras, kahit anong kainin, kahit hindi kumain, di ba? Yung on the fly ang lahat. At saka ito pang amazing dyan na magugulat ka sa sarili mo na, hala, kaya ko pala to. Tsaka yung, hala, fun pa rin pala ako. Yes, Maaalala mo na, I was fun, di ba? Minsan kasi kapag halimbawa naging parent ka, dinosaur ka na di ba? Hindi ka na fun Minsan Godzilla ka, ganyan. Kasi ang reason naman yan, kung halimbawa, especially pag nang ibang bansa ka, parang
this is a new you. Actually, old you na biglang bumabalik. Kasi nga, Correct. nawala yung mga pressure na may mga mata na nakatingin. Tama, correct. Parang yung guard mo, medyo nilet go mo. Oo. So open ka. Parang True. ganon. Kaya again, babalik kami kung sa tanong na dapat ba mag-date kayo. Yes, and Yes. don't feel guilty about Oo. it. Actually, minsan, yung guilt comes from pag halimbawa magpapaalam ka pa lang o kaya pag pinaplano nyo pa lang. Pero Oo. pag dumating na kayo doon, kunwari nag-date kayo, Oo. more often than not, nakalimutan natin sila for a while. Oo. Di ba? Pero good thing naman niya is nare-recharge kayo. Pagbalik nyo naman, di ba? Ano na. At saka, full charge kayo tama. na as a parent. Correct. Diba? At saka yung sinasabi mong full charge, parang, syempre, somewhere, somehow, na-miss mo din sila. Yes, Na hindi mo oo. rin sila naisama, na-realize mo na kulang din pag wala sila. Pero Tama. kailangan kayo mag-charge. Correct. And I think hindi lang, ako I would suggest also na hindi lang yung magde-date yung parents, but also mag-date yung parent and child, minsan individually. Oho. 'Di ba? Kasi maganda Yan, kailangan din maganda yan. din siyang gawin Oo. Kasi minsan siguro hindi lahat ng mga discussion topics ay kayang sabihin, for example, ng anak na babae sa both mom and dad. Yes, oo. May mga things na kaya niya lang sabihin sa nanay niya Oo. or may mga things na kaya niya lang sabihin sa tatay niya. So tama. it's okay to date to date your kids individually. I Oo. suggest that you do that. Yan. At tandaan ang date ay hindi po kailangang ibang bansa, Tama. overnight sa isang hotel. Oo. Hindi, minsan kailangan mo na ng 2 oras kasama yan. Yes. Na wala kayong ibang gagawin kundi kung ano yung gusto nyong Oo. gawing bonding. Yung maganda kasi dyan sa pag nagde-date ka sa ibang lugar na neutral, yung guard nga kasi medyo nalulusin up yan eh. Kaya Yan. nakakapag-open yung mga bata. True. Or maging kayo kung mag-asawa, nakakapag-open kayo na pag-uusapan nyo yung mga bagay-bagay. Kasi Correct. nga, hindi siya familiar place kagaya sa bahay. Di ba na laging feeling mo may... Yun at yun din. Oo, may aayusin ka, Correct. may gagawin. Totoo, lagi may kinukumpuni sa bahay. Lagi may inaayos. O, di ba? So, to answer the question, ulitin namin, it's a yes. It's a yes. Especially, it's a weekend. Yan, O, oo. baka naman this is your time Correct. para kayo ay mag-date, kayo ay mag-bonding together. Oo. Go. Hindi naman kinakailangang lumayo o gumastos ng At saka hindi bongga. mahal. Oo, correct. Hindi mahal. Ayan. Minsan nga, kung halimbawa wala talaga kayong time, let's say, ako, for example, I treasure yung mga moments na pag ihatid ako ng asawa ko, yung kung hindi ako nagmamadali sa mga gagawin dito or wala akong meeting na hinahabol, I treasure the short distance na ilang minuto na magsisegue muna kami sa coffee, drive-thru, not Ayan. even dine-in ha. Oho. Magda-drive-thru kami sa coffee shop na gusto namin pareho. Minsan kahit di ko naman gustong uminom Oho. ng kape that particular time, but I Pero treasure yung that moment. Yung moment lang. Oo, simple lang siya. Oo. Hindi naman siya yung lumabas kami, Oho. nagkaroon ng moment. May mga ganun din. Pero yun, it's a daily thing and every now and then thing na tatanungin ko siya kung gusto ko lang makasama pa siya ng ilang minuto bago ako Oho. mag-office. Gusto mo ng kape, Oho. ganyan. O kakape ba tayo, ganyan. O gusto mo kapa, alin? Kape or kapa? I'm open to both. Pakape ka o pakapa? Alin doon? Alin doon today? Chares, diba? So, yun yung sinasabi natin na hindi kailangan mahal. Yeah. Diba? Ito nga yung, tingnan mo si Diego Bandido. Kunin nyo na po to na endorser ng ice cup ng 7-Eleven. Simula nung discover niya po yung ice cup ng 7-Eleven. May ice cup na siya dito. Kahit may ice naman ako sa office. Oh, diba? And sometimes, pwedeng ice cup lang ng convenience store with yung coffee na tapos moment lang together, naglalakad. Totoo. Oh, ganun. Ayan. Yes, it's important to still date each other. Tama. Kinakailangan nyo yan. Kailangan Kasi yan. para kung minsan iwas burnout din. Kung minsan sa pag-aalaga sa mga bata, hindi sa sinasabi natin na na ayaw natin silang nagrereklamo alagaan. ka. Kaya lang, Yun nga. tao ka lang Oo, kinakailangan mo mag-recharge ninyo. Parang lang yan, parang parehas lang yan ang kapag kaantindi na ng frozen shoulder mo po, kailangan mo lang ng 2 oras or 1.5 sa massage. Ayan. Ganun lang yun. Oo, papamasahe ka lang. Yan, ganon. Kinakailangan mo lang i-release yung tension. Yan. Tension kasi yan eh. True. Mga ganon. Oo. So, hanapin ninyo ano ba yung mag-work best para sa inyong Yes. dalawa Oo. na date to recharge each Oo. other. Kaso Yay.
naman, depende yan sa mag-asawa. Iba-iba, pwedeng coffee, Pwede. pwedeng, or it could be a movie date. Kailan ba kayo huling nag-movie date? Nang kayo lang. Oo, na kayong diba? dalawa lang. Na hindi mo kailangan, kasi totoo Oo. yan, magandang example yan, Jegs. Kasi pag may kids ka, at yung mga kids ay younger pa, Oo. consider mo pa yung type na movie na Yes, pwedeng panoodin. oo. Kailangan, ano lang, yung Oo. general patronage lang. Oo. Hindi pwede Kailan yung mga ba huling R-rated. Oo. nagdukutan kayo ng popcorn sa Ayan, movie house? anong dukutan na sa movie house? Kailan kayo huling nagdukutan sa movie house? O, di ba? Diba, yung mga ganon. Oo. So, go! Ayan. Go! We give you permission. Yan. You're not a bad parent if you Oo. decide. Deserve yan ng Deserve. every parent. Yes. Diba? Don't feel guilty. Correct. Anything that is in excess, lahat po ng sumasobra, yun yung hindi maganda. So Oo. kung sobra naman na Oo. lagi na kayo nagde-date na hindi nyo, nakalimutan nyo na yung Oo. mga bata, yun naman yung Correct. hindi naman tayo Tama. papaya. Ayun lang Happy weekend po sa inyong lahat at naway maganap na yung date na yan. Tama. Friday night. Friday! Yeah! Siyempre, kasama pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!